guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel. Papakita ko po sa inyo ngayon guys yung paano magawa ng manual incubator. Ito na yung manual incubator na ginawa ko guys. Since tapos na yung kagawa ko nito, gumawa rin ako ng diagram para madaling ikabit. Ito guys yung thermostat o temperature controller natin. Sa likod nito guys makikita natin kaya lang yung itong thermostat na to naka 12 volts lang yung naka-check nya, kaya hindi ko ginamit. Yung dapat talaga ito yung 110 to 220 volts, 1500 watts. Dapat ito yung naka-check guys para sa 220 volts natin. Kung nakikita nyo itong itim at saka pula, ito yung power natin. Dito yung power, saka yung itim saka dilaw, ito yung para sa ilaw. Naka-built in na yung ano nito guys, yung thermometer. Kaya ito na yung wiring nya, built in na thermometer, black tsaka yellow. Yung dilaw guys magkatabi yun yung papuntang ilaw natin. Yung ginamit ko dito yung incandescent bulb, 25 watts. Saka ito rin yung power supply natin, red saka black. Yung ginawa ko, nilagyan ko ito ng switch para double safety. Kinabit ko yung switch guys sa black kasi nasanayan na natin yung supply ng kuryente natin, line to ground, saka yung live natin nasanayan talaga yung darkest color, kaya yung ginamit ko yung itim. Pero wala naman tong polarity guys, pwede yung magkabaliktad. Nilagyan ko lang ng switch. Yung sa baba guys, nilagyan ko ng 110 to 220 volts, 1 times 500 watts. Dapat naka-check yan guys dito sa likod. Ito naka 12 volts lang kasi ito, hindi ko sinubukan kasi hindi talaga pwede to. Dapat yung 220, yung kabila yung naka-check. Ito kasi ginamit ko guys, dito yung naka-check nya, itong 110 to 220 volts, yan yung naka-check nya, kaya kinabit ko, gumagana na yan guys. So ganito lang kasimple yung pag-wiring ng ating temperature controller. Wala naman yung ano guys, kahit magkabaliktad yung sa ilaw, black saka yellow, kahit magkapalit yan sila sa ilaw, gumagana naman. Pati yung supply natin, red saka black, kahit mabaliktad yan. Basta siguraduhin natin guys yung input nya dapat 220. Saka ito naman yung tsura nya guys, ito 220 talaga to. Ito yung switch na kinabit ko. Kulang pa kasi ito guys, lagyan ko pa ito ng salamin kung makikita yung loob. Ito na yung gawa kong incubator guys. Tingnan natin sa loob.
Dito yung power supply niya guys. Ito yung isang linya nito, pinutol ko para nilagyan ko ng switch. Ito, dumiretso yung isa sa switch, saka yung isa naman sa thermostat. Yung output ng switch, itong pula sa thermostat. Yung kulay itim tsaka dilaw na wire guys, ito yung papuntang ilaw. Ito sa takip ko nilagay yung ilaw. Pwede naman to magkapalit guys, wala namang polarity, gumagana naman. Saka yung thermometer nya, dito ko na sa gilid nilagay. Ito yung dulo. Ito lang yung wiring nya guys. Ito gumagana na to. Yan na yung ilaw nya guys. Ito na yung loob niya. Ginawa kong lagayan ng itlog tsaka yung tubig. Tsaka pala yung ano nito guys, kasi wala tayong fan, ano na lang yung butas. Yan yung singawan niya. Tsaka dito sa takip nilagyan ko rin. Yung thermostat niya guys, pag set nito, itong arrow pataas sa kaliwang banda, ito yung start niya na temperature. Iset mo to, long press, tapos mag blink na yan, set mo lang sa temperature na gusto mo. Pag mag start yung ilaw, magbukas. Saka yung kabila naman, yung arrow pababa, ito yung stop na temperature nya. Set mo, long press, tapos mag blink yun, iset mo sa temperature na mag off. Yan yung stop nya na temperature. Pag umabot na yan guys, automatic na mamatay yung ilaw. Tsaka pagbaba naman ng temperature, kasiting na yun sa mababang temperature, automatic magbukas na naman yung ilaw. Yan lang yung function niya guys. Nilagyan ko rin ng switch para pwede naman guys pag wala ng switch, pero sa akin nilagyan ko lang para may double safety. Pwede na yung diretso sa male plug. Yan na lang guys, abangan nyo lang ako sa paggawa ko ng isa ko pang incubator. Maraming salamat guys.